Hindi mabagal, kundi mitikuloso at maingat umano ang naging imbestigasyon ng PNP sa nawalang iligal na droga mula sa isang malaking drug raid sa Maynila noong nakaraang taon. 990 kilos ng shabu ang nakumpiska mula sa isang bodega na nasa pangangalaga umano ni Master Sergeant Rodolfo Mayo. Naaresto siya at naalis sa serbisyo. Nahuli rin ng isang sibilyan. Ayon kay Major General Eliseo Cruz, Chairman ng Special Investigation Task Group at Director ng PNP Directorate for Investigation and Detective Management, napakasensitibo ng kasong ito dahil pawang mga pulis ang inaakusahang kumuha o nagpabaya sa operasyon. Nakita na natin, when based on statement on one of our resource persons, the 42, which was initially reported as 30, was really intended for a reward. Yun ang sabi niya. And we do not know kung talagang ibibigay niya as reward. In the first place, we do not tolerate that system. Pero baka palusot lang yun. Hindi natin alam kung saan niya dadalhin yun. Diba? So lahat yan, tinitingnan na natin. Kaya lang, ito'y dapat responsibility ng mga officers. Kaya nga yung supervision ang inilalaban natin dito. Kasong kriminal at administratibo ang isasampa ng PNP laban kay dating PDEG Director Narciso Domingo at 48 na iba pa kaugnay ng operasyon. Dahil umano ito sa lantarang pagnanakaw ng ilang tauhan ng PDEG sa Shabu at kapabayaan ng mga opisyal na dapat ay namamahala sa kanila. Dagdag pa ni Major General Cruz, hindi pa tapos ang kanilang investigasyon dahil ang rekomendasyon ay para lamang sa nawalang 42 kilos na Shabu. Sa tansya ni Cruz, hindi lang 42 kilos ang nawala at maaring may iba pang kasabwat sa nangyari. As soon as possible, we are requesting the IAS and the CIDG to file these appropriate charges criminally and administratively before the proper forum. And we will direct the CIDG to gather more evidence on criminal liability of these people. Kasi mas mabigat na ebidensya ang kailangan natin when filing criminal charges. Pinadisarmahan na ng PNP ang 49 na sangkot sa operasyon, kabilang na si Brigadier General Domingo at iba pa. Nasa restrictive custody na ng PNP ang ilan sa kanila. Aminado si Cruz na nagkaroon ng demoralisasyon sa hanin ng pulisya dahil sa insidente, pero mabilis umano itong naagapan sa pagpapaalala sa profesionalismo sa kanilang hanay. Sang-ayon din siya sa anumang parallel investigation ng iba pang ahensya ng gobyerno. Rafi Santos, ABS-CBN News.